Binuksan na sa publiko ang Santa Ana Primary Care Facility and Animal Bite Center sa bayan ng Santa Ana, Pampanga nitong March 23. Hatid ng bagong pasilidad ang libreng laboratory and consultation services, gayon din ang bakuna kontra rabies na malaking tulong sa mga residenteng kulang o walang akses sa serbisyong pangkalusugan. Ayon kay Santa Ana Mayor Dinan Labung, marami sa mga residente ang napipilitang ipagpaliban o hindi na magpakonsulta dahil sa kakapusan sa pera, dahil mas inuuna ang pang-araw-araw na pangangailangan kaysa kalusugan. Bunsod nito, isinulong ang pagtatayo ng Municipal Clinic at Animal Bite Center upang makapagbigay ng abot-kaya at libreng serbisyong medikal. Kumpletong facility sa medical personnel, makabagong laboratory equipment at may sarili ring botika. Bukas ang kanilang laboratory at consultation services mula Martes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 11 ng umaga, habang ang Animal Bite Treatment Center ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Matatagpuan ang dalawang pasilidad sa loob ng municipal compound sa Barangay San Juan. Samantala, patuloy naman ang konstruksyon ng bagong urgent care and ambulatory service center ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital na inaasahang magpapalakas palalo ng serbisyong pangkalusugan sa bayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.